sehingga dikomi order weekkan week pun essential itu orang pun sama. So we have squeeze and I have a very command from us. That's coming. So kapag na itong sinasabi here, sagat ka na ito. Alam itong sa Congress, program sa Pangilinan, sa Italia, iba na sa pagbunasan, yas, pagkakawin, kapag yung kapi, ay sa amin naman, pagkakakas na po. Salamat po naman. Pangalawa, hindi akin sulit di akin kasi sa talaga bilas akin isang kong milyon nasa ni sama kaya baru dia sa ngayon kwenta puro sa bato na dan dito lang Sabu